trigger sir is pag nag-hazard. Pag nag-hazard? Oo. Automatic lalabas. Ito sa mga kita yung actual body siya. Ang sasakyan yun. Ito naman yung simulation. Another ano sir, trigger is pag nag-signal turn left. Pag nag-left ka, yung left side. Yung right naman. Right naman yun. So, kung merong batong nakita ko, ang last na ano sir na trigger is pag nag-left. namin yan sir. Open ways. Isang pindot lang. Isang pindot lang po. Ginawa na po namin voice command yan para hands-free na po dito. Para ba nag-ano ako? Opo, pindot lang po kayo dito. So, pwede mo sabihin drive-thru. Hindi pwede. Tsaka open ways lang. Hindi pwede Open ano. ways lang po. Pwede pong direct navigate papunta po sa inyo. Pero navigate to Antipolo. Navigating to Antipolo. Yung hindi niya naman Montero. Dadalang tayo sa tapos yan, lalabas na po. Northeast on P Grande toward 1. Okay na po siya. Sige, pag nag-30 ka sir, tawagin na ng 30 sir. 26. Tapos pag nag-slow na tayo sir, within na yan. In 200 meters, make a U-turn. So, ganyan lang sir. U-turn ako. Yun lang.